Dali. Pino ba? Magtarong ba? Ikaw na na ipadidiron. Kaya nga. Magtarong na ika. Oh. Dali. Oh, stop. So, what's up mga kamaro? Nagbabalik na naman yung mga kamaro. Ayan. Kung bago ka lang sa aming channel at napadpad ka lang dito sa channel na to, so just click the subscribe button at i-hit mo lang yung notification bell dyan para yung mga tigiding Gago! ding. Ayan. Yun yung button na yan, i-hit nyo lang para updated kayo sa mga bagong i-release namin na videos na mga kalokohan. Ang gagawin natin ngayon is magpa-prank tayo. Prank na to is nakita ko sa YouTube. Ayan, nakita ko to sa YouTube. So, ito ang kadalasan ginagawa ng mga prankster, mga vloggers, na mga couple vloggers dyan. So, ito gusto kong i-try kay Merenel kung anong reaction niya sa prank na to. Diba? Kung gaano siya ka-dirty minded. Ayan, ka-dirty minded kung ano ang reaction niya. So, I hope nga mas-successful to nga prank. So, pabibigkas ko lang po sa inyo kung ano yung ipaprank natin. So, tatlo lang. Ko lang ipabibigkas sa inyo. So, ayan. 1. Kiss mo ko sabay hug. Kiss mo ko sabay hug. Kiss mo ko sabay hug. Ayan, perfect. So, I hope nga sigarilyo. So, I hope nga mas-successful to nga prank para successful, di ba? Lisod pod. So, ayan mga kamaro. Gagawin na natin yan. So, i-sit up ko lang yung camera. Nandun siya sa lola niya. So, hihintayin na lang natin siya para mag-start na tayo. Hala, bunal! Bunal! Agay. Bunal! So, mao to guys. Wato na nato si Merenel. Lingkod-lingkod sa talere. Maghigda-higda. Something like that. Splitting beauty ba? O, sipping pretty. Sige muna mga kamaro. So, diri. Kasi maabot na dito niya. Le! Oy! Ablisa! Ano ka? Ano gaya ni mo? Ablisa! Abliga. Abli ang na. Ito, dra na. Saan hindi kagikan dyan? Ito ko na na yan ako ikuha. Nagkuha ya. Gaya ko ni mo. Ay, nanay mo kuha. Ano gaya? Mo gani! Naku, may Sige. destroyer sinunay. Something na, anong, basta. Sibo gali, sibo. Karang, nalay ko eh. Kuhan ba? Kita naman sila ni. Gisira to yung mong putahan na to. Kuhan. Basta. Mauwa mo ko eh. Basta mauwa ko. Storya, uy, ay, kauwa kay tarong dua. Kita lang duha ba? Kuhan na to. Chance na to. Naku eh. Gustong i-try. Saan? Ito. Basta, di mo ko nilain siya kay sign of respect mo. Respect sa mga badzi ba? Hindi. Basta na, gusto na i-try. Masugot lay ka. Like, unsa lagi? Masugot ba lay ka? Musugot og kuan. Ikaw, musugot og kuan naman. Di ba Ano ka? man dahil na? Kuhan. Mga lagi. Basta. Unsa ba? Gaya, uy! Ayun, kuhan ba? Kasi Nagula-hula ako. kung may mga kaya, kasi kung Kaya kalimot mo, kung lisod po, wow, kalimuta. Gano, Kaya ako na dapat, kung gusto niya maganika na ko, imuha dyan ang isuod sa imong utok na hindi ka makalimot. sa akong pagsuod sa utok, may abrihanan ng utok. Ano hindi ay? Masin. No. Tapos, meron Nani ba? Ang sa lagi? Lugay naman na. Kesa, Huna-huna. Kanang, okay lang ki. Kuhan, okay gilain ka. Huna-huna. Hindi ka tuwa. basta mauwa ka sugo. Basta kayo, nakita mo na dyan, sa hindot ko kayo. Something like that. Lindot. Unsa nga pagkanindot? Ligamit po ko kayo. Lami. Unsa nga lami man. Kanang isa flavor. Kanang favorito na ha? Favorite siguro. Kanang chocolate. Yun na. Chocolate. Now, kindi, chocolate. Kindi, chocolate kindi, parang sabi. Okay raman na. Kay favorite na ako.
Nani na ba? Istorya na ba? Unsa man? Dugaya ka. Dugay magkakuan. Istorya. Wala ka pala ba ko? Hindi ka maglakaw. Karoon na ganini. Kalabong ikaw. Unsa? Karoon. Kupay tao. Kiss mo ko sa bayan. San. Bastos ka kayo ba? Bastos ka kayo. Kiss mo ko sa bayan. Kiss mo sa boyfriend. Tara bitaw. Didi ko. Ay kung vlog dadi aha. Bastos ka kayo. Dis ama ka. Dito. Isa ka ka-learn anak. Ah. Tanang ko tanaw sa mga Diba something niyon like ko, that. diba na yun ko nga, hindi ko ganan, bakit nga bastos, diba niyon ko din ha? Something like that. Yan ang- Panagsara man na, di ba? Di saan pagparag sa, Kali. hindi lagi ko, Hindi pa yun. Hindi ka lang. kasi di magmahay. Di sa makadanang, manhang. Di, kita na, kita mo na, kita mo na. Nakita rin po ko na. Anja, o kakita ka dan ha? Imo ko. Gusto na try, di ba? Adventurous ba ako? Wow, adventurous. Adventure. Wow, ka. Adventurous. Adventurous. Nya. Di lagi ko, bala ka niya. Pag kita ako. Ay, pabinastos. Ano mo kang ano musuko mo? Hindi ko musugot. Katura ganito. Katura ganito. Kana ra gani. Tini ko. Wajib ka, di ko ni mulag. Wow. Ingat na day. Ingat na day na. Paikap ni nga eh. Uy, paminaw ko na. Gusto ko mo try ito. Kana ra. Dili mo mahatag. Grabe ng pugang nga. Kiss mo sa Kiss mo sa Di lagi ko. Di ko. Grabe ni mo. Karon pa ko ni mo manggod. Karong ngigda. Gitry na gusto na ho nga. Siyempre nakakita mo ka to. Di try na ho. Unsa? Kiss mo ko sa Wala na. Di lagi ko. Istorya pa na di pa kay sampalo na dyan kayo, matiman ika. Sampala la. Sampala. Naglar. Sampala. Ay, hawa ni. Ako. Hawa ni. Hindi sampala. Sige. Dahil nabitaw. Grabe na. Saan lang wala sa respect? Lagi dili. Wajib ka. Di jid. Ano mo luod mo ka? Di na ko. Ano luod mo ka? Itap niya ni. Dahil kita gusto mo. Ay, Wala okay ka na. na. Dali na ba? Uy! Dali na. Dali na ba? Di lagi ko. Stop eh. Dali na ba? Ano man ka? Kung gusto kang ingan, atuslain ka. Ito ko selain. Tuslain ba? Di lagi ko. Di lagi ko. Apa? Di lagi ko. Jadi ko. Di lagi ko. Ay, Sabok. eh. Muli na ko. Muka. Ayun na. Sabok ka, oy, dali na. Ha? Dali na. Nih, pagsiyor ba? Lagi. Mo may gusto nimo. Tira. Dali. Tira ba? Magkarong ba? Ikaw na na ipadidiron. Kaya nga. Magkarong na ika. Oh. Dali. Unsa ba na imong gibuhat? Ha? Abi ko ba og Kung sabi mo pasabot di ay. Hindi pasabot. Kung sabi pasabot mo. Tingin ko. Kiss sabay hug. di mo bunda mo oh. It's a prank! Sumo to nga. Kiss sabay hug. Huwag ko may ulog. Lain na mo lang pasabot. Recommended ka kayo ba? Ay, kamera ko. So, what's up mga kamaro? Ginagawa mo. Inom sa si Zoe. Dirty minded kayo. So mga kamaro, sa mga viewers namin dyan na avid fans namin. So, Sure. Sana all ni avid So, fans. dahil mga kamaro, atangiya mo mga pranks. So, Mga pranks. I hope nga na-enjoy mo sa mga prank karon. So, kato nga prank dahil nga nakita ko to sa YouTube. Mga vloggers, ito mga something, so gusto ko lang i-try ni Mirinel kung sa yung reaction. So, mo to yung reaction guys na bunog ta.
Da, lagi So mga ka. kabuang na to. So, ayan mga kamaro. So, ayan, dito na namin na tatapusin yung videos namin. Video namin. Oh, ayan. So, amping permi mga kamaro. God amping mo diha. bless. God bless and thank you. See you next video. Bye.